Kuman sa unang kabulan. Sakay mo nakaran? Sakyan ako ng voice mix. But first, sakyan ako ni Una. Si Ahoy! Sakyan ako ni Ahoy Una. So, ayan okay. Kita-kita na natin. Malaki rami ka rin. Papatay sa'yo karto. Lalalala, tarong nga, yeah. Sa. Ja. Dalawa na. Thank you. Lipat. Video matangtang. Ayun, akong pag-video Ay, kabala ka nila yung matangtang. Palaos na sa Berto, please. Gaya ka madagan niya. Ahoy! Dugagin mo, ahoy! Sila mama. Mas mamira ako bukal siya. Lepa, mirgo. Kumusta feelings dahil? Oh my God, ka. Nabit kami sa loyo. Mana nagkalit. Loyo sa bar. Okay kayo, men. Tapos na naman yung mudagan ang barko. Okay pa kayo mudagan, ha? Be right back. Palupad ng barko. Lord. This is it. Jill. Di, first, diligan ba? Wala adlaw! Wala pagtulog. Shit! My God, mother. Awit ka sa po! Opo. Alam mo, sinatan niya no? Kuya, tama lang! Oh my God! Hindi ko to kaya, man! Hindi ko to kaya, bro! Oh, bro, hindi ko to kaya, bro! Woo! Tama na, please! My God! Wala na! Wala, yay! Success! Wala ko saya! Habog mong good kaayo! Mana, uy! Wala ko siya! Oh my God, bro! Uy, ka! Gusto sa feeling, Zel? Gusto sa feeling, Zel? Ilang! Okay ra! Dito na po. Manami sa kuhan, dito ako kabarago. Ha? Wala man siya nagsakay dito kay. Kumusta feeling, Jill? Ilang siya. Tuloy ka siya sa video. Ma, tuloy ka siya sa video. Kaya nagila ko. Tama na po yung place. Another ride. Another ride. Oh my God! Oh my God!
ni kakusog. Sis. Sis. Ano nga nila dyan kakusog din? Sana oy. Wala na mas kusugan eh. Wala na mas kusugan eh. Ay, pag-iwan yung puso kita ni Karon niya, oh. Ano lang manguna dyan, di naman ko kusog. Pwede eh. Joy, ride. Oh, bubble. Adlo. Nanikusog na dyan. Oh my God. Lupad eh. Ang kauban ko ba na kayo? Tara magsakyan pinakauna. Itong dako ng kapari ko. Yan din. So, ayan. Wala. Kita-kita lang na baguman. Naman namin sa pagkanduwa nga ride. Alam ba na rides, Jill? Oh, ha? Diyan? Hindi na makaya mo. Wala nagsakaya nga. Kuya ko.